Hey guys, welcome to my channel, Canada OFW Life. Please don't forget to subscribe, like, and share, and click the notification bell for latest upcoming videos. Thank you so much, everyone. Love you all. Guys, panoorin natin yung balita about sa ibibigay ng gobyerno na tulong sa sektor ng agrikultura sa Cagayan at Isabela. Ulat ni Ma'am Sara Zambrano. Kanina rin inanunsyo ni Agriculture Secretary William Dar na bibigyan nila ang Cagayan ng 846 milyon pesos para maibangon muli ang sektor ng agrikultura. Isang bilyong piso naman na ibinigay sa Isabela. Pinaalala rin ni Dar na bawal sa batas ang magtaas ng presyo ng pagkain at gamot sa mga lugar na nasa state of calamity. Oh, yun yung balita. Sabi niya magbibigay daw ang gobyerno ng 846 pesos sa sektor ng agrikultura sa Cagayan at 1 billion pesos sa Isabela. Yan ayon kay Agriculture Secretary William Dar. Yung sabihin ko sana is sana naman very fair yung pagbibigay nila ng tulong na yun sa mga magsasaka natin na hindi gaya nung pandemic na hindi nabigyan yung mga may mga anak, may mga kapatid, may asawa o mga kamag-anak na nasa abroad, hindi nabigyan yung mga professional, mga ganun ba. Sana very fair na regardless of kung may anak ba or may asawa, may kapatid sa ibang bansa, sana lahat yung mga nabiktima talaga na mabigyan yung pantay-pantay na walang exemptions ganun. Yun yung ano ko sana na parang appeal na yun yung mangyayari na yun na pantay-pantay ang pagbibigay ng tulong o ayuda sa mga biktima ng bahal sa Cagayan Isabela o Cagayan Valley. Saka yung sabi na ano na balita na sa state of calamity, ulitin natin pakinggan. Kanina rin inanunsyo ni Agriculture Secretary William Dar na bibigyan nila ang Cagayan ng 846 milyon pesos para maibangon muli ang sektor ng agrikultura. Isang bilyong piso naman ang ibinigay sa Isabela. Pinaalala rin ni Dar na bawal sa batas ang magtaas ng presyo ng pagkain at gamot sa mga lugar na nasa state of calamity. Ayun, sinabi din ni Secretary William Dar na sa panahon ng state of calamity, bawal ang magtaas ng presyo ng mga pagkain at gamot. Sana napakinggan yan ng mga concerned individuals na may mga pamilihan o mamang may mga business na yun, business ng like groceries or supermarket, etc., pharmacy, ganyan. Sana sundin nila yan na wag magtaas ng kanilang mga presyo, na hindi wag sabihin na mataas na ngayon ang presyo kasi mahirap mag-angkat, yung mga ganun ba. Sana sundin nila yan at para naman hindi mas maging upset yung mga biktima ng baha o mga biktima ng bagyo. Yun lang yung mga gusto kong sabihin sa balita na yan. Thank you so much.